Buri sabihan, di ang aliwan tao mag-suffer lo. Malapit ko na nga rakapari, chuya ka no ganyan kay batibot. Chuya kang batibot. Datang ingal do, tang mibalik kaya at matukal yan. Kaya pagpasensyon na kami na. Kung papi na. Yan welcome King Vlogero Streams at ini natin tanan naman bayong podcast at ako'y Chai, also known as Dagdag Kita. Ako naman ni Ralph, metong oreng actor na ng Vlogero Streams. Yung gilid ko, apin naman Ni cameraman ng Vlogero Streams. The Boy Kim Boy, metong kareng actor ng Vlogero Streams. Ating operator Alright. tamo, ikay na. Jerk. Jerk, the pitik boy. Palto mo na, Jerk. Palto ka kita Bakit lang. ka, Jerk? Kini ka. Jerk, bakit ka? Marinea. Oh, Isang Marinea. tao. Marinea nga lang, Marinea na lang. Makakaya, makamaskraya. May pawas tamo yan. Marinea nga lang, Marina. Wow, ganyan yan. Ito na, mag-follow ko king Kaimi, mag-follow ko king page at saka subscribe naman. Suporta ba yung mawala yung page min Speaking of Kai pala. Huwag kasi bigla yung mawala Speaking of Kai, speaking of mawawalang page, ating may-post kasi niya minsan pang sikat le Ewan tayo labang kitang lagi yun Oh. Pero may wala la page par. May bala mo itang may dinilit na laning Facebook. Mismong Facebook yung make-delete na. Oo, dinilit na lang ng Facebook ngayon Siyempre, may delete lang. Itang panakitanda ka minsan 4 million, 5 million, makanyan yung panakitanda. Kung sabihin, solid yung kaya ngayon. Wow. Solid yung page yan. Ngayon, apansin ko mo, may masakoretang kaya, may masakoretang comment, siyempre. Kaya batang po ila yata, makanyan yung kaya, ditang, kanong kaya, makanyan po, plano na ng gino na atin yung mas masanting plano kare. Kare lang. Ay da. May delete ka Facebook, plano ning ginuna. Oo, at saka, Hindi na siya rin, comment kasi makanyan. Ito yung makakatula kasi minsan king mindset tamo na. Itang ating milyaring unfortunate event sa hanapin or things. Detang bagay-bagay milyari na automatic mo. Anti mo, kalupa na yun, pag pitdagay ni kay bat, pinindot kay Mila Koya Sounds, kay bat, midkay tamo, maka-live tamo, kay bat, alang makasulat, alang alalandaramdaman din kay, ding audience. Kay bat, may nga bash tamo kunwari na. Sabi da, talayang kay Talayang sound sana mag-podcast kayo lang sound sana. Uy, mag-unfollow na ako, may maglakola rin follower mo. Ngayon, bigla mong sabihan na potatin yung plano yung kaya. Ikay minimit king kaya. Mag-mute. Plano yung ginunga ka na. Oo. Atin niya, totoo naman natin yung plano para kaya katamo. Ganaga natin yung plano. Oo. Masanting yung plano na. Pero minsan, detang baging ikataming nating gawa. Kunwari, may delete yung Facebook mo, huling nating kang gewang against king Facebook, against king kayang policy. Madilit kan talaga. Oo, litang isang kanan tayo. Timo ito, 4 to 5 million. Kaya ba naning laway mo king gino, power tripper? Anong mga nyo, no? Uy, nakita niyang 4 to 5 million ini Lako kaya na yan, delete yan. Mawala na. Control lang tayo utak ni Mark Zuckerberg, yung algorithm na, kaya ba't madelete siya anong mga nyo? Lako tayo, Ori. Yan naman nakating ka. Masanting niya plano, pero yung kasanting ang king makanya na May bagay. palaris ka pare, may plano. Plano Kaya bet, Atin mas masanting nga malyari, may talusod ka kayong motor, pare. Plano na ning ngapong ginuitan. Oo, pa. Sample na ito. Ating may aksidente dati. King kaya ikit kayo mo na may kaya. May kaya bitis pa. May puto siya bitis. Oh, ayun. Ngayon, iya pala, may drive iya, malasing iya. Oh, ito. Ngayon, kanyang medyo ranasan na ng kaya. Siyempre, patsetso na kakitang stage sa makanyan, medyo maging kaya na kaya. Maging malapit na kaging gino, totoo naman ito Itang medyo makaramdam na ng depression, anxiety. Karing ka magkain Nalapit ka kaya. Ngayon, patse pangaras ka rin, bigla may kaya. Itang bala mo, bigla may sangkanan na. Tiyan ang plano. Anyan. Tinyang plano. Siguro tinyang plano ako yung ginawa man. Pagsubok na mo ng Diyos yan. Pagsubok. Itang mukhang bibigyan. Itang pagsubok na. Yung pagtakan mo, minum ka, malasing ka, may aksidente ka, kasalanan mo. Kaya ba biglang pagsubok? Bala mo nung, kunwari, nga pong ginabala mo tariyas, oops! Parang kinalaman ko kaya. Pati niya kinalaman kitang rules Itang rules na ng mundo na Pachegewami ni malyari ni Pachegewami ni malyari ni which is aware ta naman Tangapin ni tang kahit itang cause and effect hanapin. Aware ta mo. Timo yan. Talasawa yo. Sample par talasawa yo. Kay bat bigla ming petulan.
aware ka na merak up ka. Ating merak up ka. consequence ito. Ating mga dali ka Oo. balat. O syempre, Totoo ito. tayo pwedeng sabihan na pagsubok na mo ng gininta. Ikang ginawa king kain. Oo. Ting kay. Ting mukhang bibigta kasi ding kay Ding haliwang tao. Nilabas mo rin natin pare. Ating milyaring yung masanting agad dang sub yan. Pagsubok. Wow. Pero nitutusin, happening kay ito. Happening series na ninggewa mong masanting in the past hanapin. Happening may kaya ito. May manifest siya ngayon present. Happening kay ito. Peka tangkos ni peka hanapin niya mga ito. Dahil nga diwa, aus da naman ka rin tang karmaya. Which is yung salitang karma, siguro, pwede yung i-apply na apin tayo itang cause and effect. Cause and effect, itang alin naman tang patseting malalyaring matsura kay metong nga tao. Sabihin da, ay makakarmaya. O, nandulawi yung ang Jesus. Anyang may pako yung ang krus. Anyang may nga kaya, may nga bugbog yan, may nga kaya. Ay, may karmaya. Do, ayaw rin. No, happen. Yan naman porket yung malalyaring masura kaya ka, makakarma ka. Minsan kahit minsan itang ating gewa, ating kang gewa, ating kay. Kapabayaan hanapin. Wow. Tapin sabi tayo ikang gagawa kang sarili mong multuwa dapin. Oo. Kaya sabihanan tan pare ka rin mga tuwan Oo. Potang nga tsuna ka mo ketang tagilid na ka na tang kaya na ka. Ay, pagsubok mo niya, pagsubok mo mga ganyan. Kaya ito ka comfort zone dito Happening kay escaping goat na ning scapegoat. Scapegoat na. Baka nita ma-justify itang kaya mo, ma-justify itang tuning rules tuning rules tuning rules talaga kay mundo. Nyapin sasabihan na ning Bible na alang bird na manakbag king babo kay yan yung papawid na layang paintulot. Which is totoo naman, siyempre paintulot. Ito mo, kaya katamo bagay-bagay ngayon ining malalyari kaya katamo. Itang mete ka, maranon. Atin yung paintulot ba yung ginawa rin? Atin yung paintulot kasi at itang rules na. At itang rules na yung tao ngayon ipatse, may nganyang makanyan, may nganyang makanini. Ako yung plano ko kang paring Ralph, paring nakakarinig Diyos. Ako yung plano ko kang Ralph, kung mabiyay hanggang 120 years. 120 years. Ito yung plano. Ito yung plano ko, masanting yung plano ko. Kaya plano ko, kumuwal tayo, may masanting niya biye. Niya ito, if, bala mo karang program king computer yan, what if else then statement. Oo. Yung gawa na yun ay ning plano, diretso mo dapat. O ning lini ko Ral, pating tamang free will Lini ko may nganyang, Aldoldo, mamangan niyang chicharong bulaklak. Aldoldo, mamangan niyang detang mga taba. May mag-exercise May mag-exercise. Bigla yung may tigok. Karas na kayong babo. Bala ko sa pang 120 yung kaya ko. Tong, may kang makanya nana. May kang makanini ba? Akagin mo naman internet. Makatsura kayong kaya nana. Pengan mo pa rin. Pengan mo pa rin. Ating kang free will. Pota naman kasing i-control da ka. Sabihan mo, wala kang free will. Manita Manita yung maging kaigan. Consequence. Ika pa rin gagawa kang kaya mo. Ika pa rin kaya palagi mo. Gusto ba itang makanita? Itang... Hindi. At yung kaya ito, Oo, di ba? Yung yung tao ito. Yung tao ito. Nyapin nung kaya ka, matamad ka. Mantun kang kaya, mantun kang... Detang ako sandara nga liwa, swerte Lao swerte kang biyan. Aldol do pati ngapon, miminum Aldol do pati ngapon. Makatambay mantun bro. Ating linapit kayo. Oy, tara, tin sideline ka rin. Ano mamutangalo blacks? Mamutalo blacks? Iting kaya. Kaya tayo masyadong... Yung pwedeng malyari kaya talagang mag-manifest mo rin kayong gagawan mo. Itang series of action in the past happening maging presence mong kahit kapupuntalan, nanapin. Wow. Kaya ka maniwala kitang kahit ang peparalyanan ng Kembabo kasi kahit maging series na ng action mo in the past anya milyari kaya kay ngeni. Ang makanita kasi yan. At inyang kaya naman naman talagang basta itang sasabihan ko ulit-ulitan kay itang loss no. Bala mo, loss na ning kaya science, itang loss of physics, anong makanyan pag gini, nikbag may physics yapin ta. Pag gini, nikbag may kalang tugyo. Makanita itang makanyan. Pag nigbag may ni kalang tugya. Naman tang kabod na nigbag may ni kay ba't ating biglang himala na layang sounds. Makanyan makalagay ng anitang kay, makalagay ng tang batas. Wala mo itang kay paring Kim, taytang ketang mano pa mupin. Natin yung kay, may ginyang kay ito, karatang gawa na niya minuna niya, makanya niya ngini. Tuloy mo na mo. Diniya, pambreno ka lang. Dito pa, panepreno itang pantunan mong kaya. Tangamanwana. Banepreno. Kaya kung yung bali nga man, itang may manira. May mindset tao rin na. Wala mo niya.
Bunso. Ako na ako sumabi. Tatakot ko magsalita o makabilang. Pari. Kay. Yung pare Kim, nangasabi mo rin. Paring na eh. Nano ya pare? May ngalilita Karatang mo. magkay. May kay kabali. Dito ang ating mindset ang mga nito. Nilita nga manuan mo pare. Yun nga man mga ng borders. Ibunso. Ay, bunso, pare. Hindi, nakalasi border si paring Kim. Wala talaga. Mamalagyawa ng kalokohan. Wala talaga rin kaya nga rin. Mamalagyulo. Malapit ko na nga rakap pare. Chuya ka no ganyan kaya. Batibot. Chuya kang batibot. Bunso. Malapit na ng mikit bunso. So, yung mayroon ng balak ang pangalan niya. Shout out. Ito. May naimik na At hindi na lang angel. May Hindi na lang angel. Hindi na lang angel. Ito pa na itang dakal paniniwalang minsan. Sabihin na naman nala naman mawala dang makanyan nung paniwalan ming may itong baging makanyan. Pero minsan natin itang laway da kaya karen tao kamulala na ito maniwala kay makanyan. Yung kahit Karma na pare tang paniwalan tang karma and ating pingkantang mga karma and effect ka ng mga yan Kaya naman naman tang mag-exist naman tang makanyan pag itang gewa mo matsurang bagay makanyan datang ingal do tang mibalik kaya kayan at matukal yan. ito, ating makanya talagang malilyari. Alang sikretong kaya matutukal hanapin. Oo, alang sikretong hindi nabubunyagan. Hindi nabubunyag. Oh, tap namin nakakain ngayon medyo may naning orti na siguro klase bukas tanan na ba. Wala pa yata atin ang klase tabalo. Wala pa yata. Baka sa daneng ga biyernes pare. Taas naman Sasaddan kay niya kaya siguro. yung page ng kaya nyapin ni live kayo kasi rin kaya. Sasaddan niya siguro kanyan, yung kay. Yung reaction da rin kaya mag-post jay mayor. Mayor, gobernador, nano pong kay. Mag-post siya mo din comment Kayla. Kera ka lang Kayla. Itang suspend mo na na. Nakaptara mo, suspend Pogi yan. mo. Pakiramdaman mo la rin, napin din tutuking magboto. Datang ingaldo. Kaluguran day kaya, kaluguran day mayor, ruling kaya. Panay suspension niya. Game ya mo. Wow. Oo, game yan. Maning ngita mo pin, paalala mo ka rin kaya katamong kabataan itang pa-chatting suspension makanyan, medyo matulala rin aliwa kasi lalang klase. Pero retang aliwa, pagkati suspension makanyan, burisab yan, masikan mo ran. Burisab yan, detang aliwan tao mag-suffer la. Ating Wapin. malulumod na la, makakakain na la, although ka magsaya, kala kayong klase. Pero Pwedeng- pari katamo kining sapang bato. Kahit tamo, safe ta kayo ni Peka makakatao mo kayo ni, landslide talaga. Oo, landslide. Ting Manalbe Landslide. pare, Max Manalbe kayo. Manalbe rin darang risa oh. Ay, shoutout ka rin kaya pa. Shoutout ka rin yun, Manalbe. Thank you. Thank you kay Shoutout ka rin- Manalbe darang risa. 10 million followers. Awa paro. Kalda Manalbe yo. The 10 million, no? Pakalabang mo. Randol. 10 million. Bash out kaya kayo, shoutout. Wow, maagawang tayo regular nung ating kong burimpi sabihin, mag-comment ko. Nung ating mangutang, nung nanong topic mingeni, ing peka topic mingeni, actually ala Freestyle mo. Random mo. Kaya mo. Freestyle. Freestyle, wow. Kumbaga karang ka. Halika si Soy karang manang baby katamo. Thinking mission na kay kining page me. Oning itang kay ni balamong peka manager kay medyo ni-restrict na kami karatang salitang repetitive ang pong kay. Ang pong Wow, redundant. happening. Yapin ma-practice kami ngayon pa-practice Wow. me. Practice siya kanyan niya. Pasensya na kayo mga soy, mag-practice kami ging live kasi Datang yung Aldo, may panitang katapik kaya mag-live. kanyan na many batanay king kaya kaming manager Peka tatalan mo, peka mga kanyan. tatalan kaya katamong kay. Happening kaya mag-practice kami. Mag-live kami kasi po natin na kaming given topic kanyan. Na pwede tang ating kaming panesasabihan na inappropriate kayong topic mga yan. Wow. Na blank practice kayo ng mga soy kaya pagpasensyon na kami na. Pagpasensyon nyo yung bagya. Yung kaya pinungapan sinanyo rin aliwang vlogger, lalo na rin ang voiceover. Itang sasabihan dang, pumunta na nga pala kami dito sa oo nga pala, itang balang pa nila nga tinakakalingwan. Itang nga pala, nang makanyan nga Oo, pala. Nya piningaus ko rin ang video nga rin, nga pala videos. Nga. Kasi Nga pumunta pala. nga pala kami dito at bumili nga pala kami ng pagkain. Nakita ko nga pala yung tito ko. Yung tito ko nga pala ang aking... Ano yung nga pala na? nga pala, nga pala. Arilandesin, siguro Arilanderin na itang king kaida na niya mukhang tala.
itang kasing salitang nga pala, bala mo ting kang biglang akalingon ka ba, bigla may nga atandanan eh. Isip may bigla. Isip may bigla nyapin nga pala. Ayos siya naman tanong mag-enjoy at maka-entertain naman ka rin tao. Then na mga liwang ka itang peuso ng kong ne. So ayun po mga tol, no. So ayun, yung ang pong yan, kumusta? Natin yung peka mukhang bibig talaga. Kaya lareta pindi talagang blocking kay. Itang peka kay mo, itang peka escape me ka rin kay tapos sasabi kang kakalingon me. Ya ko kasi yung style kitang tao kitang dagdag kita itang at mga tol ako itang kakaba kay minsan itang kaba na ito itang Imisip ka rin eh. imisip ka. Kaya in between na nito. Lang gine kaya ang bagyan eh. Wow. Atin talagang mga niyan itang kay. Nani talaga itang kasanayan na yung kay. Ning dila mo na itang Timo yan, tang kay, yan, panekay. Itang kay ng kay, may kay ang kay. Rin kapapangan po itang misasabi na panemukay pero Kaya pantana, talagang may kakay na eh. Kilala may kaya yan eh. Panekay na eh. At kay ko ngini yan. Ita, apansinan yung kay ngini, bahangin. Dito ang dating magbahan eh. Talagang muning kaya na naman, trending na naman yung topic mo kayo, nakakit mo pa na magbaha, sasapa. Bahangin eh. Ne? Dito ang dating babaha, kabud na ating kay, kabud na magbaha ngini. Nanong milyari yung kay, ng milyari. Wala mo itang sinabi mo ng tinpar, itang kan kay, balibago. Huwag yung balibago yung rapas. Oo, kanita eh, naman babaha ka. Binaha pare. Hindi ko pa parang pagkatang stoplight banda malapit SM pare. Hanggang mapali. Itang dalan pa korbang nung palwal na nung banibad kang SM, kumorba kang kailin eh. Itang papunta kain na. Itang salapang patang kaya salapang babaping ka rin. Itang kalalampa. Salapang no, yung bandit. Itang may hindi pa lang kay SM. Para malapit ka tang overpass. Huwag itang overpass. Wow. Magkay ka rin. Magbahangin ni Bakos kayo na mo yung uran par. May ginyang kay na, may ginyang catch basin tang ka rin na. Nung kapilan may rakala project kay para kay drainage. Babahan eh. Iting pagtakan mo, o ba't dati ala naman makanyan? Bunes sabihan, ala na talagang Tintanatanaman ta. naman kay bundok. Sobra-sobra na yung titipang danom keng kapatagan niya. Walang masyadong sisip-sip na pare. Wala masyadong sisip-sip keng gay. Pingalbuda na lawan. Point kay itang sa lesena nindalan kasi sa lesena nindalan bigla desiran. Tsaka rin pinalakad ng building pare, sumipsip lawa rin danom din. Kalila. Ila pang mag-produce dakal danom din. Oo. Ila rin magkay. Paano na nung Tsaka ay itang direkto. Pinalakad danom din diablo sa rin. Sasabulbul kayong guys. Sasabulbul ka rin. Ren baleta na mo rin sisip-sip danom. Sasabulbul na. Oo. Dapat, kayo mo, nung kaya kayo, politician kayo, na ano mo yung naisip yung solusyon kayong makanyan? Masakit niya. Totoo naman yan, ang kalupanan niya, no? On the spot. Detang mag-comment kayong Facebook. Oo, detang biyasa kayong Facebook. Detang biyasa kayong Facebook. On the spot mo la, utangan mo la. O nung ikayong politician, namin gawin mo, makanyan. Nung ikayong gobyerno. Makaya ka eh, mablangko ka eh. Nablangko ka. Kalupanan itang kaya, na-post ng Richard Gomez. Itang... Nasabi na pa. Para, atede ka nabukulating kaya, bus lane. Kareng private sa akin. Bus lane. O pansariling inisip na eh. Pansariling kaya ito. Nung gawin private niya. Wapar, timo, wala namang kanu lalabas. Buklat de. Banta may labas la rin private ka rin. Yung problema pag bigla de yan, inumpisan de kayong pamamuklat tama kanyan. Tuloy-tuloy na yan eh. Hanggang mira siya ka rin private kanta niya. Oo. At saka nga gawa na rin kaya ito. Gawa na solusyon ito. Para ka rin commuters. Para ka rin magobro. Bantay maliliit dito makabas. At ilang privacy yung gambagya mo, dara-diretso yung biyahe na. Ngayon, iti na ako manikit na ating nag-comment na yung solusyon ka nung kayong traffic kayong gayed sa kayong Manila, igawan din provincial rate, in lako din provincial rate. Gawan din rate. Kasi din tao kanita, no mamamunta kay, no mamamunta Manila, no mamamunta, no kay, naluluwas. Mamagobra na lang kayong mismong probinsyado. Natutod ko nga natin. Lalawin-dala rin may kay kanday pa. Lalawin-dala rin kaya. Si Blam mo natin papa-shoutout eh. Shoutout mo na pa. Manula ka nalagyo, kunwari dakla. Shoutout may kay pa. Rowel Datu. Shoutout ka rin kay. Makasubaybay ka rin Blagero Streams. Wow. Ang nasawang susubaybay. At pa yata ang papalwal video ka niyan. Ating kong gawa. Baka nyo retang bayang video ka niyan. Po retang bayang upload. Diyan ni pare, ako lang. Wala mo kaya ka niyan ni. Itapin practice.
Practice kay. Pache, meron ka take ni, lemon man, ita na balon, nga nipis sa benta mo, huling ka rin mag-comment, tampong kay. Practice kasi, kinaid na kami, inallowed na kaming mag-live para maging familiar kami ng Tanggalomi po ang ating live pin. Kasi aluay itang kay, balo mong edit miya mo kayari. Itang live kasi, on the spot yan eh. Balo mo, mo na edit, pacheting miya kay LB eh. Boss, sana Manalbe ka, napapanood mo to para makita mo yung mga mali pa namin sa pagharap sa camera. O yun, baka naman. Pwede na to. O yun. Gulot na mo kanya tutukiyan na para. O yun kasi, siyempre, gusto ni boss, yung ganito nga. Kaya yun, practice sa live. Practice. Ayan. Para daw mapamiliarize sa mga Ang pong karang kaya, karang kamapangan na bisang mag-podcast, pwede tamong mag-guest Kenny. Actually, tinang mapilang guest to, nga tuloy-tuloy, yung Kenny schedule tamo na. At, ayan, pwede tayong paggamiting studio. Siyempre, ating maintenance fee. Kailangan ating, ating naman operator, ating pang mic. Ayan, mapalula yung mic ni. Narilan na kay Renny. Narilan na foam din. Papalitan nila rin po every minutes. May maintenance lang Jack din. Jack. Lilinisan ng Jack. Lilinisan na rin. Babawa ng mga yun. Tulog kay itang kay. Shoutout ka rin kay Tamo. Medyo kaya na lang. Wala na lang. 5 milyon ding Manalbe. 5 milyon ding Manalbe yata eh. 5 milyon. Para ka mag-obra niya ni kanyan. Ali, day off po ngayon eh. Day off na. Ang gatang alas 12 kanyan. Pagka mag-podcast tamong kay, kabukasan pwede. Kabukasan. Kalta pare lan magkay. Mag-PM lang na ako. Mag-PM lang. Pare, mo shoutout pa. Mori na lang nung mag-comment kan kay live pare, mag-PM na lang. Mag-PM lang mo. Ang tikaya kay mag-PM mo rin eh. Datang kayo, naanda na kayo, retang agent kaya ng pong kasi-casino. Kami mag-promote. Kaya ako dati mag-promote ko. Michael pare. Ni payamak yung page ko. Shoutout na yan, Michael. Ni payamak yung page ko, itang dagdag kita page. Ngayon, tina naman mag-promote. Detang kay bet something, detang 1bet, makanyan. Ako nala kakayan, ako nala entertain. Kasi 1xbet, makanyan na. Mumunang dili kay makasurang page, makasirang page, makataya ka page ken eh. Tsaka maging kang kay, maging kang instrumento na ning masanting kay. Kaya ako ni-stop ko na rin itang kay ko dati. Ikaw paring Kim, siyempre, di ba, paring Kim, baka ito, di ba, kumbaga, wala talaga. Masagin yan eh. May galiwaya kayong katawan ko ngayon. Makakapagkape ako mong misan at natinangan ng palpitate. Misan niya pa kanya. Dati makakapito kong kay. Karakal, pito na. Solid. Makanya pa, kay. Mga 5 hanggang 7. Pare, okay ka mo, pare na eh. Na? Okay ka mo. Oo, ayos ko mo. Dasya mo. 5 hanggang 7 kay, 5 hanggang 7 kape. 8 kape na. Waluya pa naman, panguloy pa yung kanakawan yan. Makawalo ka rin ba na? Hindi nyo kayang kape. Kay, ganito, kasi kang kukay. May trigger rin ninyang tinry kitang kay, itang Vietnamese kaya, Vietnamese coffee. Pare na kay. Tanang katapa. Solid dito, solid. Metong... Trigger, ngayon eh. Bala mo may sensitive po rin kay. Caffeine. Yan, bala mo mga yan. Manguko ka. Hindi ka pare ka may anak man mag-acid na. Mag-heartburn ko nga pare. Nabi nga, pinangkapdap. May kape yan nabi nga. Nayaming baso. Ito eh, parang Richard yan minum yan nung kay pare. Alin Richard, naman nasa din ka ngayon, itang kaya na para, itang caffeine, itang bala mo, maging kain na yan. Ganito, alaman kaya, alaman ang gamakarakal ko para lang palpitate. Ngayon bala mo tindadala na hangin kayo, itang bala mo Siyempre pare, may iba yun yung systemic katawan. Kasi yung heartburn, bala mo acid to. Wow. Yung itang bala mo ating pumitik. Kaya ba, pumitik ka. Bang lumabas siya mo na? Wala labas. Wala lumabas siya mo kaya bilang mo wala. Kaya pa naman. Hanggang bilang ko na mo. Luntolumbog na. Luntolumbog. Wow, malalayari kaya kayo ta? Wala yung kaya. Pero parang yung malalayari kaya parang yun na. Yung bala yung kaya kanita yung bala yung Google mag-search na akong mga yan, maglawi ako yung Google. Acid reflux par. Acid reflux siya pinto. Wow. Magkaya kang kay par, Gaviscon. Yung mag-search ka mo yung Google kanita na Gaviscon, baka naman. Mga tautan ka, karetang mong nga ba sa mong
Negative mo nga kakit mo eh. Datang positive na, naman Ewan. serious siya na. Kaya mo lang Oo, binasa kaya kasi naman kami serious. Madalas naman, gana-gana ka na magmakan yan. Nga babasa ako, itang ketang dulo, itang ketalalam, itang can lead to heart attack, can lead to ay, dita rin kaya mo, dita severe. Deta rin kakakit mo Dita na. nga kakit mong kaya, dita negative. Ba, dahil kaya tamo, tinatang magmulto. Speaking of multo, atin ang may naik multo kaya para. Wala po. Kaya ako, alapa naman. Iyak ko niyang anak par. Niyang anak. Nanyang klaseng multo pari. Naniwaring multo ka ita? Tiyan ako. Alwala si klaseng multo Maligno pari. lang Eh. Depende niya kay multo. Alwala tang bulang sturang syokoy. Ting, iya ko sa inyang anak ko. Bakla. Anyang anak ko may nakakuring kaya mga yan. May kaya ko, mga ubiya papantipong. Kasi, karin ko ha-realize na malabog ko mato. May itong na-realize ko. Kasi kaya tamong balam, ikit po mo kayo, image kaya malino lupa. May nga barog yakan kitang pinsang ko, Wala Yalpi. mo blanco yalupan eh. Wow, Yalpi. Kaya ba't itang shape na ipapantipong? Itang yang eh. May kaya kasi may nga barog Yalpi kitang yun na naman kamag-anak. Ngayon may nga gaya, sabi na, Potang bengi na putala na kang tatangko na mete ni bapa kanita. Okay, but anyang mimi ko, bola kayong possible maka mimi ko makanyan. Siyempre, palwala kaya mga yan, anak ka pa eh. Oo. Kalaway ang makanyan. Ating makabarong. Barong ang pong kaya pa. Itang barong nga kaya. Talagang Pormang mete Oo, talaga. linawin na akong makanyan. Yung lawin, anyang makalawin ka ako, kaya tinyang sounds. Sana, anong makanyan pa? Sabi sa rakin pasbul. Anak ko ba kanta na eh? Ngini, itang kadwaming ikip. Anyang King Margot, ala pang masyadong kaya ganito. Ala pang masyadong tao. Kitang kaya pa, sama riapen. Hining kayo, itang Margot sa akong bato. Sapong ito. Sure tayo. Ala pang masyadong balaya ka rin. Lagyan kayo paring Kim. Next year na. Wow. Itang tower kanta ka rin? Panining nga imagine natin makasabi pa babae ka rin itang makakaya. Pero ikami nga doang paring Ray, shoutout kaya par. Balo mo pa niya, tatandaan na nini. Number 1 yung making experience ng mga tao ini. Tingking katuking babae. Mumunay kaya kami. Bali yung babaeng ito, lalakad niya par, makatulogin gabon. Makatulogin gabon niya. Makalutang yan eh. Makalutang yan. Ngayon, mumunawin kayo. Migbalik kami, may mulay kaming pabalik. Oo. Pabalik. O nga lang kami nga karapat. O kami wari muli, dumalang kay Warisapa. Wala na akong pwedeng dalanan. Hapin mo ito. Ingge wami, diretso na mo. Ang ka diretso mi, kalampas mi kitang kaya, kalampas mi kitang tower. At yun na naman. Nung tao ita pa rin naman magbalik para mo magkaya, para mo mag-pretend na maglakad. Ngayon, iburi kong isipan na po, kaya mo, illusion mo, o doa kami manakit eh. Alayang kaya, alayang bitis, alayang... malapit na pa mo yung November. Oo, ne? Alayang kaya, alayang bitis, lulutang niya, diretso mo. Anyang miras na karatang atinan banda-banda tao, arnya may wala, limbugya ka ba? Bala mo kinorbayo, itang bala mong pa-fade. Bala malalyari mo, hindi ka rin kaya, ka rin pelikula. Duwaging may nakit, ayan, paring Ray, nagayman kaya. Bro, sabihan, kayo, tutuya talaga ito. Wala mo rin. Balumita salitang kaya para lagayan nada. Wow. Lagayan rin kaya. Iya ko yung panwalan ko rin makanyan, kaya bala mo itang energy. Bala mo mo rin behind King Science eh. Behind King Science kasi ika nung magkaya ka. Niya last pala, kwento ko na rin eh. Ini sana kaya mo yun, private mo po, tamitautan lang rin nga na ako kaya eh. Pero palwal kita sa King kaya. King ngayon, kinwento ko rin King Abe ako. Kaya ba't sinabi napin ka rin bayo ko kitang GC mi. Yung second mo? Yung second ko para. O ning palwal King makanyan, palwal ke, linawi ako kitang kaya sa lamin. May palaway ako, bala mo'y kahit ang kapatid na ning katuangan ko lalaki. Yung katuangan ko lalaki, may ten eh. Sabi halos kakain niya mong tatang ko eh. May palaway ako makanyan, kaya makakaya, makasanduit ang panin na susulod. Maputi. At yung kaya, ang kaya, bala mo itang peg traffic na ako, hanapin misis, balang pe, salamat siya kasi pegamit, may sakyan, anang makanyan ning abe ako. Balang pag traffic na ako, kaya pinansin kasi isipan ko itang kapatid ng kay. Kapatid na taga ka rin mo rin. Huwag kaya trust kong makanyan, ala naman, makasaray itang pasbuldalatang kitang kabilang bali eh. Ala, medyo sabi ko, nung binabili kang kiking utak ko, itang shape na, yung katuang ko lalaki. Ngayon yung explanation ko pinken, itang, bala mo science mo, itang energy ang pang mag-manifest kay kaya mo, utak mo. Itang potang atikang buring malyari. Wow, bala mo lultolo. Lultolo, mag-manifestation talaga. Mag-manifest. Kaya ba't, ito, minsan kasi, bala may mo explain niya. Yung kasing kaya ko, yung logic ko kayong multo, bakit alang papaltong multong chabi?
At si Jericho eh. Palawi ka na, Jack. Ating Tuloy na kasi ni Chabi. Bimisip na yung Jericho, mga niyang muli ka niyang photo. Chabing multo. Mga nakita rin kayo. Nakita ka na ganun. Jack, sabing mo ito. Chabing mundo. Sabi na ako dati, mantunya ka nung kain. Chabing multo, no? Chabing multo. Ali, ala, atin ako ngikita Chabing multo. Ang pongkay, multong teenager. Itang medyo kaya pa edad. Yun naman, ito mo. Oo. Tsaka Nano kailangan mo edad. parne. Ot, ding magmulto. White lady, black lady. Ot, alang pink lady. Mga ano kaya, green lady, blue lady. Sabi natin Dave and yun. Kaya ano white lady, baka matuloy niya. Shoutout kaya ka, parang Dave. Oh, parin Dave. Kung kaya white lady yan, matuloy niya na. Di pare ako naman, white lady yan naman, parang kaya keng golden king. Parang kung balo yung golden king, parang Oo. Oh, ditang binunang kain. Ito para magobra kami kanta pare. Kuning sakto mag-overnight kami pare. Mimi ko kanyang pa. Oh. Kuning nga niyang malapit na katang siya. Atong gikit babae. Tsugat ang tanaman. Gini, tukyan kaya kanyan. Papuntayan naman kita siya. O tanyang malapit ya katang siyar da rin pambabay par. Alay na. Tinago siya katang Oh? pader pare. Wow! Kaya na siguro nagbanyo na ba? Alina par niya. Sabi pulay pare. Ating Sibuan mo lusog ka ng pader pare. ating naman kasing mga ginagawa balat. eh. Dito mo, unexplained na ano. Unexplained Tutoy ta. kay bagay. Huwag mo rin aliwa, paano walang da na ating aliwang beings king kay, king universe, king kalawak na ng universe tamo. In universe tamo, ating pang multiverse, hadang mga kanyan, eh. Kaya ba't nanitang kitang, kunwari, universe yun eh. Universe yun eh. Nanitang kitang kabuuan. Kaya ba't nanitang kitang gulot na? Madagol banding-ding o kaya nanitang kitang gulot na ning gulot na. Infinite eh. Nangkasakit isipan eh. Dakal bagay nga na-explain makanya. No, kita mo, piningkutan ko, bakit alang chabing multo, alang kay, pag ba-chabi kami, teka, pag magmulto ka, ka-chabi. Tsaka cool kasi cool na yan ang isipan mo. Nung pagmete ka, maging kang multo, pwede ka sulapo, pwede kang lusot keng dingding, pwede kang munta to the moon, nanapin. Gana-ganakit mo na. Gana-gana. Di cool. Para, ikaw par. Par. At sample na mo par. Masante yung multo, ano? Dinanda kang, kunwari par, mamayad kang metong a milyon para makasulapo ka, bayaran mo par. Wow, buri may experience Ten tang men monte. tang i-workout men Siguro ganagan ng tao nung makanyan, tang atin mo, mamayad kang 500 million, ano. Patse may mayad kang 500 million, atin lang isaksak kaya ka, makasulapo na kadang makanyan. Wow, Pwede, i-workout, ganagan ng tao, maging masipag, ne par. I-workout dito, ah. 500 million, susulapo ka, bala mo, yaman ita. Ding makukwanta ka nito, sigurado. Susulapo lang, ne par. Susulapo lang. Oo ngini, kitang maniwala. Kitang talagang, pag mete ka, pag mete ka, maging kang multo, pwede ka sulapo. Nahingawan mo. Wala kang pamayad 500 million eh. Pagkamatay na mo na. Pamatay na ka. Pandiya pa kanita ito eh. Pati Nakalawak naman na dinala ng din dyan. dakal unexplained things. Tapinaman mo partang Anunnaki. Di pa yan nga chukeng dito. kahit para, chukeng gaya. Ating kasi pare, may mga documentary po, Pare, curiosity. yung paninayin nyo pare, in-announce na niya pare, alang klase. Alam na naman klase bukas. in-announce Uy, din? solid. Ay, Mga announce niya. announce na, pare. Shoutout ka rin estudyante ka, no? Ora Alang yes. klase. Alang klase. bukas. September Alang klase. September 5. Manyaman na naman tutod din tatang kanya, no? Palatang nga din naman ng bakal niya pare. Wala nang Hindi na bawi yung yan. bakal, wala nang bawi-bawi. Panyali ko niya, pag-load ko niya, anong makanya. May tabla na ka. Uso ka nito. Anak tapa par, katamang kayong bakal-bakal, kayong sabang bato par. Yung pipaglelutan tamo, Di mo yung na, pinaka-word. di ba? Weird naman yaman, ne Balang ba? niya tama di. Oo. Balang niya tama di ya pare, alang klase September 5, 2023 ya ba? Maliyo. Maliya. Puta mga kahit wrong information. Ang information Wow, eh. makaita mo. Babasagyan mo ang pare kong kay, pare kong Toper Ikban, no? Oo, kuya talaga yung pinos ng pare kong Toper May Ikban kaya na na kanyang yan, may Mayayta pala. may patugita. Nakataka niya mayor. Ay, kayanan niya kanina yan. Tirana niya. Wow, ibiyan mo na yan, Mayor. Ibiyan na yan hanggang Biyernes. Hanggang biyernes niya. O kaya, arian na rin bulan na yun eh. Oo, hanggang next year na kain na pare. Arian na rin bulan na yun. Hanggang December na pare. Sa yung binayad yun. Na par, itang naman ko. Itaan yung kapanahonan tamo, yung bakal-bakal naman kanyan.
Magkano yung bakal mo, tipa kakitalalam ka, iba pamitan par. Itang maglilot tamo kay bat. Ari Dara Marisa. Wow, alaman sigan ta, kaya kami Kenny Sapang Bato, dahil estudyante Kenny. Aslam ang polelot. Manyaman ta. Weird pero manyaman na. Weird Kali yan, nung isipan mo yan, murin Nalasa na aslam ang point kay. Kalamansi. Dakala. Nangyari? Karakal da rin magka. Pasensya na karetang manalbing karakal. PM lo. Randall paro sinabi na alam mo naman klasyo. Wapin kaya no rin magkay. 2,000 viewers. 2,000 viewers. Shoutout kay ako Doon ako bangkitan lagyo. Marvin. Doon ako bangkitan lagyo. Marvin, Joey, Alvin, Eric. Eric. Tutubuhay niya po. Kaila po 2,000 la po. 2,000. Lalat ang zero na. Makataplang niya pare. Alitang zero kasi, yan ano nalagyan ng Facebook. 2, ano yung makalagay niya? 2,000 la rin. What lagay mo pa yung zero? Naniwanig zero? Wala. What lagay mo pa? Itanan 2 Itanan 2. Ita mo yung natin kahit yan At least, kung kaya, kung malyari mo. Sabi na sana naman katang sakit ang kaya. Ali, kung malyari mo. Malyari. Wait, wala mo lata ng pisa. Wala mo. Lata na masyadong pisabihan at may kapag-practice na kami. Kaya mo ini-practice. Subok kaya mo. Subok kaya mo. Again, subok kaya mo po ini. Itapin mag-practice na kaming mag-live kasi burina nitang kay. Maging at home na kami. Wala mo kayong pa mag-live. Alwaya kasing pressure kapag live. Kasi nung ikaw yung atsukeni, mag-live kayo, magsalita. Alwaya yung pressure kasi umunang dili, ating kaming tutok yan na guidelines na ngayon may pwedeng sabyan na uling syempre maka-live ka. Kaya lareta, bawal dalang, syempre, kareng taong manalbe, mga yan. Kaya medyo masagit mo rin. Masagit mo rin. Kaya pintabin, mag-dry run kami para king live po. Kaya sopon nyo kami. Masating mo rin, prasta larat ang dakal manalbe. Para dakal lang manalbe, di ba? Ito, mga nita po. Sopan na pare. Kumbaga po, sopan ano. Wala mo. Panyap tamo. Pagsubok ko na nga pong ginoon. Pagsubok na. Kaya ni. Maging regalo na yan nga pong gininibot ang talagang may pasarta mo kitang criteria na nitang Pero may rala naman de retang criteria na nitang kukuha kaya katamo. May rala rin manalbe o miras lang 1.2 million. Kumbaga po yung mag-podcast may Kenny, mo naman gagawan ni para mo getang para tinatamag kami for nothing mga yan. Lang ka na, wala naman makalto. Boss, Rasul Roldan, GOAT topic naman GOAT topic. Pero masaya yung pisabihan ng GOAT topic. Request topic. Request topic. GOAT topic? Oo. Ito, ating... Ito, Lebron o MJ? Mapatapat tayo. Nuling dakal mo rin may kakay. MJ pa. MJ, yan pong Lebron. Pero ngini, Lebron na. Ating kaya ngini, ating ang... Bla mo king NBA, ating nalang gewang tampeka voting mga yan. Karing players voting naman, medyo magpantay na lang ring players nung ninong GOAT. Oratang bayong kaya ngayon na para ratang Albert mayar tabalat. Pero itapik tayo yan, pachemisan. Gusto ako Baldabit ko. Baldabit, old school niya pare. Baldabit niya. Ang mo rin, kaya NBA. Ipare Kimbo, yan. Old school yan naman yan. Solid yan. PBA, yan. PBA. Yan, panagpeng ko kanita, dila kahit din. Dila Baldabit. Baldabit, Marlogino, pare. Noli Loxin. Kanyaman da kayang Alben kanita. Lastimosan eh. Kasi, detang all Filipino kanita, masantingin yung PBA kanta. Wow, masantingin parientos. Yan, di Johnny A na pare na. Ano niya pare, inoliloksin niya pag bisang kain niya. Paspasan niya. Kaya ba datangan ng balingit niya paano? Pare mengal balingit, mengal to taidad. Mengal to taidad ka rin balot ang PB niya pare. Siya. Deng ngeni dano balo rin pag sinabi mong Vinciso na mong nice king kayo, nice king megda yung papatapik yatang GOAT topic ko. Sige, itiraan tayo pa chemisan yan. Pero maka-Lebron ka na parang Lebron ko all the way hanapin. Pero nung nasipan mo ay pare, blaksa kambing. Tanang GOAT dito ba? Sana papahitan pare. Papahitan niya. Ati naman kanya-kanyang hira rin. Shoutout kang kayo, kang Jesusa,
Kang Mariel, kang Jan Gabriel. Gabriel. Wow. Kamag-anak mo. Kamag-anak mo. Salamat pa rin Gabriel, mga Supporters, thanks supporters Supporters. na. Ay, LBJ or MJ. Kang Randolph, Randolph, shout out. Hey, Nining Randolph, Mariel. kaya tabalo ini. Pare. May balo. Par, kaya tagaliwayang kayan pa. Mariel Nicole Gallo. Tagalwa yata ang balay ni pare. Galo yan Anyway, naman, pare. salamat ka rin suporta. Barangay. Manalbe. At least, maragulyang saop yan. Kaya pong December Sabi ko, mamayang practice mga ini, 25 requirements siya kasi niya, yung practice making live. Ulit-ulitan mi sa 19 Janyo, nung ikay makaing preparado. Kasi bigla itang guy, bigla niya itang call out na nitang guy, sponsor. Parang route ding Manalbe. Kaya matakutan no? Roll down lang ding Manalbe. Magdan lang ano rin ano. Panggal. Bali, potang kwata itang sponsor ito, makapag-podcast ang guy talaga. Pare niya, nang sabi ko rin, kaya itang kakaikata mo sa baka naman, pare, itang pagbigyan ng kata mo. Pasar na ng criteria tamo. Kumbaga, syempre, lako ko naman tang kumbagang salitang ito mo kasi itang ako pa sinana ni Tanggay. Ito, maratas king sabi ito, bawaling redundant word kasi kaya mga... Pare, mag-English na mo tutuki pare. Bakit ka? Kumbigay na. Kumbigay. Mag-isa taging English. O rin kaya kin ha, kaya lumudan deng mimingat tamo linggay. Lalo ka rin live wire po ta. Buwa ka rin live wire. Mga kuryente tamo. Mimingat at pangadinan ako man Jack. Yan mo eh, salita yung kahitan eh. Oo, pangadinan. Salita, I'll pray for you, anak ipatin naman talaga pangadinan. Nung kay pwede ito. Pero pangaditala pa rin. Hanggang ditang yung mga diken, mga di kayo. Mga di kayo na kaya. Tin lang ipek yan eh. 2 or more gather together. Hanapin na Chuking. Galing talaga. Shout out daw. Kay Jesusa, shout out. Jesusa. Ito, tingnan nung request. Randolph, Pasayaw po. Jesusa, Mariel. Ano naman to? Rodney Gallo na naman. Natural, ika kanyan pare. Ika kanyan kaya par. Parbay na rin naman game. Rodney Para Gallo. ating nag-request. Kay Rodney. Salamat, Mayor. Gabo. Jan Gabriel Roldan. Yun yung tumerak kay. Pare, ako lang kilala rin ha. Maybe this time ka no, pare. Taring Manal Bengarin eh. Tumera ka nung maybe Pero this kaya time. kaming dancer mo kaya kaming kay. Yun na po rin mo rin tumerak ng maybe this Kasing time. dancer may gani, kasing mag-request kayo po. Yung operator mo, yung dancer gani. Malakay ni. Malagulapa yan nung tumerak ini. Yung pong minuna yung sinabi kayong kayong comment, yung patirakan ng maybe this time. Sige. Wow. Yun na po. Ayan, Yun na paninayin po. mo. Sige po, paninayin mo po. Sabihan niya, panahin mo yun, Nino. Sige, tumerak niya po ano. Ayan, paninayin tayo. Lutuya ka niyan, sabihan niya ka niyan. Ilang tamo? 3. 2, 1. Wala na. Dala mo ikaw. Balo mong ikaw yung target na. Sabihan niya yan. Ikaw yung target, pare. Akong targetan na rin. Akong targetan na rin eh. Worry, dati tineteterak na naman pare. Tayo tangketang kay. Itang chicken dance na Chicken dance. Diskit tamo niya. Kanakal tayo Manal Be, dami lang niya. Salikay la rin. Wala pa lagyo. LBJ nano ito. Matinding. Basta ito po, datanging time kanyan, itapin, i-detan topic na kaya na talaga. Pito-pito kita lang. Kasi atyo na kami kitang second phase na ning magpa-approve. Itapin purita mag-practice kaming mag-live. Ining peka mo muna namin practice kanyan keng live eh. Alang topic ka no, basta i-air mo ya, freestyle para agad na nung mga nano kaming bumanat keng kay. Wow. Tinalin to lagyo. Maro, tinanin talagyo. Nanilagyo? Rasaul Galo Roldan. Rasaul ka no, Rasaul. O, ninita, pala may kakilala ito may comment ito. Rasaul. Sige, ako na magkanta. Ano? Pa, Sige, mga kay ko pare. Sige. Sige na pare. Di ba rin, marini ako pa eh. Alam ko paging kaya. Sabayan na, Jake. Jake, sabayan mo. Wala para kung makapag 1M views na. Sayawan nyo daw po. Puta, Maybe may lang this star time. pare. Mga ita pare. Ito, happy na yan. Pukutang na yan pare. Happy na yan. Ali pare, at atin tamong kaikan ganyan ken. Atin tamong dry run mo naman Pag-rate daw po, happy birthday si Mariel Nicole Gallo.
Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Birthday, Mariel Nicole Mariel Galo. Nicole. Yun, happy birthday, Mariel. Alright. Wait ano, tiko bang patagal? Banta, naning patagal. Pinaka talaga pumerak pa. Kita mag-request. Itang steps tamo, kayang kepa. Manigala na pa. Pulidwan kepa. Pulidwan men eh. Happy birthday po. Itang chicken dance tamo, paring Kim. Sana nga Chicken raw. dance. Din The chicken dito. dance. Pagandaan eh. Tindadalan kahit. Lamo. Pointing dadala na. Ali, pero alway feeling talaga pa siya maka-live na Maka-live, para oo. niya Kasi istuitang maka-live kahit mo. Bossing istuitang kinay mo na mag-practice kaming kay mag-live para maging feel at home kami kayong live ba napin. Abangan niya ka niya Hindi bukas. ka nangasabi mo kayong live Kay. paring Kim. Medyo pressure yung bagyan pa siya live na. Pressure ya pero masaya. Wow, masaya. Masaya. Tintang kasabi eh. Wow, mix emotion. Masaya, pressure. Bisang retang mag-request. Medyo limited challenge. yung pwedeng sabihan. Mga-challenge. Pero sabi natin, nano yung challenge yan, kailangan tayong samasan. Tutuki siguro magkahit mo. Ating tamong bala mong kay Kenny tang mamiyalong tamo nga makakanyang tapesto. Oo, magkahit tamo. Panapal tangkay, may panapal tamong King, mga niya. Basagang paso pa. Basagang paso. eh. Malayok mo yan. Kenny, may pangutang tamo pa siya na pagibat ni Metong, tinguling Kenny, tapal na yung uling May pangantot na. podcast kayo. Pukpuk bungo na. Alipad na. Alipar, minsan gawan mi po. Sabihan ko na kaya yung gawan mi tutuki. Baliar tang pangay datang pamateng lango. Pong pamateng kaya. Pang-oriente na. Yung pang-oriente. Makatakot ka tayo ito. Patsemi ka malika dilaan. Ay, namatakot dito. Kahit anong Masakit ito pero Makuryente ka rin. Happy Makuryente birthday. ka rin. Wow. O ita. O ito. Happy Ano, birthday tinakontak po. na? Happy birthday po kay Marie Nicole. Happy birthday. Birthday. Mapangadawa na ng birthday ko. May dagdagan yung doon kaya. Doon Uy, dagdagan na Mariel na ito natin. Mariel Nicole Galo ito yata ito natin. Wow, alwa yung Mariel. Alwa lang Mariel din. Mapag-birthday lang yung kamag-anak mo. Oo, birthday lang. No? Happy birthday. Pinantin mo yan. Tinapada ng pansit Kenny na pare. Ay, Wow, pansit po. Pwede ito. Tatanggap kayong pansit Kenny. Walang problema. Bakla mo na Jack pata tune ka. Papalitan tatapit ng datang cartoon sa mete ng ini pare. Pakabyayan tala. wow. Ay wow. O Detang nami kahit talang cartoons. banatan talaga yung kaya ito. Karing sa mga sa mga viewers ngayon yun nga kagaya ng dati yung mga gusto nyong i-topic i-PM nyo lang sa amin. Tamo doon sa para page. mamiyatang cartoons na tatanda ng tapos ikayan niya para kung i-topic nanong tayo. mo mas manam makana niya mag-transfer mi mas man mamiya kami atong kahit Wait ang betong nga moves niya sige pare bayman par makana itang bayman par diyan mo Sample metong bayman pa. par Palitan sampulan tambay mi man takaning keng gamat itang Sample kanya-kanya naging gamat itang hindi par mas manita par ay mas manita. Mas manya pala ita pare. mas manita itang bayman par Bayaman. Mga itang keng bayan man tanggaya. tatang nag-transfer na par Itang tangkakan yun lang niya pare. Ay kain naman ta pare. Mas Ay rider. kaya mas Grade rider one na black tao. pala ita na. Oo. Mas rider black. Mas Pero man. lang sumambot kang kain kang Kanino kaya. pare. Kang machine man Mga itang machine Bukan man mo yun, sa- Par, mag-drive dito par, makaduyo. Ay ba't sakto yan kitang kaya na kitang sagena, kitang kotse. Oo. Mga kanya mo, ba't mag-drive mo makaduyo. Ba't na itang kailangan niya, puta. machine dolphin na par Kain machine na. dolphin Machine dolphin na. Buknoy dik fighting ball ano yan. Boknoy, di fighting ball. Solid, wa. Denglag yung areta. Dakal manyaman pisabit talaga. Pugan. Dakal niya kain, dakal niya pala dito. I-buknoy na, detang sigurong lag yung buknoy ngayon, yung pon jumong na. Hindi jumong at inang banatan kaya. talareta dakal makarelate ka reta par Mika Kailangan anak. talareta Dahil na rin lag yung jumong ngayon, siguro ba yung tao nila kasi yung pelagay di jumong. Diba? Pelagyuhan dala rin anak da jumong. Jumong. wait kang siping yung bale par Jumong yung lagyan. Jumong yung lagyan yan eh, 20 taon eh. Tao na yun. At ang asong, ating aso. May nga matino siguro rin asong lag yung patras na. May nga mateno reto. Par. Baka pera lang itang bigabandi. Inelo. Oo, Nelo, patras niya. Pero ngayon alwa talaga yung live niya. Oo. Ito pa sa, may papakabanin kayo tamo. Sa banatan tala rin. Wow, banatan tala rin. Masahin. Next time, banatan tala rin. Hindi pala next time kasi papaschedule na niya talagang pa mag-live me para Tuloy-tuloy na kanya. mag hands-on ka talaga. Pinapinantit mo ano ba? Kasi bayan naman. Live naman ito. ano. Shoutout boss. Ito, live. Sana yan, nakita mo naman po. Maraming salamat. Mga ni Parek Penduro. Nadakala salamat at kayo, tika pandagdag ni Tarikim. Paring Nay, paring Kim.
Wala na siguro. Medyo Thank you po pa rin Menal de, keng kay me, live me. Dahil po salamat ka rin followers me ka rin kay. Kasi na, dinalagay dyan lang. Ikaw, parang yun. Wala tayong birthday na. Baka naman. Oo, munta Pwede ka ka mag-inadit ka rin, oh. O sa mga Bali naman sigurong parang dito. sa mga nag-birthday alam niyo na yung GCash ko pasend na lang ng pera sa akin. Ay nabaliktad pala na. Oo. Pare, pagsan mo la paring gansya magkano? Gansya, Ginan mo la, 5K mo pare. paro. Oo. Ginan mo la, pare. Chapul best mo. Send na lang daw yung Chapul GCash best. number dun sa account ni paring Rasaul Roldan Galo. O ikaw paring Richard. Ayos mo tutukin kayo tamo, maging interactive tamo at interactive tamo. at dakal tamo dapat pampisabihan kayo ning kayo. Suportan nyo kami uling kami sasawang gagawang content maski kaya pa maski mumuran, maski inano ng oras, talagang gawa lang video content. Kaya Pigilan na. Kaya pigilan hanggang kay Buringal Bene kay Sumawa. Ako bilang kaya hanggang Alben ko lang muna, pa-change ben ko lang. Kakatas the quality kumpara karetang scripted mong pinulot da kareng Dharma. Naman tang kakayan tala ring aliwang gagawang kaya niya. Obviously ulit-ulit larat ang content da pinulot dala mo kay bat makanyan la pa mag-acting. Suportan nyo larat ang tutong kaya talaga, seryoso. Seryoso naman deta mo rin aliwa ning ikaming effort me. Kay, sagad-sagad king kisan. Itapin. Support mo yung kailangan tagi. Ito, ulit na naman. Ay, kayo lang. Ikaw parang Kim. Parang game na, game naman. Game na talaga. Daragdag yan, ipapakos na singit kayo niyo. Game na talaga na. Okay. Hindi na tayo yan. Alright. Jack, wala. Ikaw, Jack, wala. Ito ka. Hindi. Baka meron kang bibigay sa mga nag-birthday. Yung mga nagpapapitik sa'yo. Pitik. Yan. Yung po kasing metuming gaige ni. Pipitik yan. Pipitik yan naman ni. Kay po, photographer ya po. So, titindi na po Karata talaga. kay Jack, pag-iikuhan sabon, yung mga gustong mag-reseller, balabag mo niya kayo ni Jack, sample. Dito isang maging reseller, Ken, hagis mo na lang, sige, masasalo ko yan. Dito isang maging reseller kay Shikai na Glow, sabon niya ini, mag-match siya ini karata sabon ng Rosmar, kalupan niya mo formula. Ang buong mas kinanong sabon, mag-match siya ini, masanting niya, dakala may ka-experience, masanting niya. Bisa kayo mag-reseller kanyan, 250 reseller na kayo, tinakong product kanita. Mag-message ko mo king page. Yan, message. Yan, Shika na Glow. May kapi lang na mga yan, pare. Happy niya ning paputigi ka na. Happy ni. Pero ang singit mo, puti ka ni. Chika na Glow. Par. Batimalan. Bita, gana kayo ni siguro. Nung wala naging kay, wala naging sabing... Salamat ka rin ang may mag-view kasi tapin may kapag-practice kami. Salamat. Thank you. Thank you so much. Vlogero Streams.